mamshi, mga kapapshi! Narito na naman po ako para mag-share ng isang recipe na tipid na at masarap pa. Pwede nyo rin po itong gawing business para pagkakitaan. Gagawa po tayo ngayon ng puto cheese. Ayan, puto cheese po yan, hindi po kutsinta Char! Ayan, tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng puto cheese. Alam ko naman po na marami na nakakaalam niyan, pero isi-share ko lang po yung sa akin. Tara, let's start! Okay, ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Meron po tayong 2 cups all-purpose flour, 1 cup sugar, wash sugar po yung gamit ko. Pwede rin po white sugar or kahit anong sugar. 1 1/2 tablespoon baking powder, 1 piece egg, 1/4 cup butter, margarine pwede rin po, 1 cup water, and 1 cup evaporated milk. Tara, let's start na po. Magsasama-samahin lang po natin lahat ng ating mga ingredients. Sugar, baking powder, mix lang po natin. Next natin yung water. Next, evaporated milk. Yung ating margarine. At yung ating egg. Mix lang po natin. Yan, start na po tayong mag-grease ng ating puto molder. Ito po yung gamit ko. Nalimutan ko kung ano pong size. Ayan siya. Hindi ko po sure kung 2 ounce or 3 ounce. Ayan. After po mag-grease, ayan, pwede na tayong magsalin. Bali, gumamit lang po ako ng 1/8 na cup. Huwag niyo pong pupunuin yung molder nyo dahil alsa pa po yan. Ayan. Bali sa rice cooker po ako mag-i-steam dahil wala pa po akong steamer. Ayan. Make sure po na pag isalang nyo na po siya, kulong-kulo po yung tubig na gagamitin, ha? Lagyan natin ang ating favorite na cheese. Bali, hindi po melted cheese yung gamit ko. Kasi pag melted po yung gamit, pangit na po yung kalalabasan, nawawala na yung cheese. Ayan. Ready na siya. Make sure po na kulong-kulo ang tubig bago isalang. Kaya po kailangan kulong-kulo ang tubig
para hindi po babagsak ang ating puto. Ganun po yung mga karaniwang nangyayari sa mga nagbe-bake po ng puto or nagluluto ng puto. Bumabagsak po yung kanila puto, nagtataka po sila. At saka yung takip po na gagamitin, lalagyan po natin ng malinis na tela. Para yung moisture po hindi po babagsak dun sa ating puto. Isa rin po yun sa nakakasira. Okay po? Ayan, isasalang ko na po yan sa aking rice cooker. At lalagyan ko po siya ng malinis na tela. Ganyan po. Sa kanya po siya tatakpan. Para maiwasan po ang ating moisture makapasok sa loob. Salang ko na nga po siya. Kita nyo naman po, kulo-kulo. Ayan. Ready na ang ating puto. Ayan. At syempre, ibabalik po ang ating takip. Ready na po siyang i-steam. I-steam po natin siya ng 15 to 20 minutes. A few moments later. Ito na nga po ang ating finished product. Finished product. Ayan. Bali, may nagawa na po ako kanina. Kasama dun sa unang batch ko. Ayan. Kasama rin po ito dun sa mixture ko ha. Bali, 7 po itong nauna. Kinain po ng anak ko yung isa. Bali, ang nagawa ko po dun sa aking ingredients ay 7, 14. Bali, may 2, 16. At saka may tira pa po akong mixture. Siguro nasa 20 to 22 pieces po ang magagawa nung sa ingredients na pinakita ko po sa inyo. Ayan. Sana nagustuhan niyo po ang aking video at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po sa aking channel. Sure na hindi po masasayang ang panonood mo dito sa channel ko. Please don't forget to like, share, and subscribe. And leave a comment down below if you have some requests. Thank you guys! Do it! Just do it!